Kaibigan, alam nyo ba na may isang epidemya na mas malala pa sa COVID-19 o coronavirus? Nakakabahala mang isipin ng coronavirus at ang sakit na dulot nito, pero may isang bagay na dapat lahat tayo ay mabahala. Ang isang bagay na ito ay naging dahilan kung bakit maraming puso ang nasaktan, maraming pangarap ang nawasak, at maraming buhay ang nasira. Ang isang bagay na ito ay ang fatherlessness in the family o ang kawalan ng isang ama sa pamilya. Nais kong isipin mo ito, kaibigan. Sa United States, 19.7 million ng mga kabataan ay lumaki na walang ama sa kanilang tahanan. 19.7 million o mahigit sa 1 sa 4 na bata ay walang ama. Sa Pilipinas naman ay may 1.8 million mga bata ang mga inaabandona ng kanilang magulang. Ngayon, sa Amerika at Pilipinas lang yan. Paano na lang sa buong mundo? Masasabi natin na mas malala pa ito. Alam nyo, mapalad ako at may isa akong ama na mapagmahal na binuhay kaming magkakapatid. Andun siya kasama ng aming ina upang kami alagaan, bigyan ng aming pangangailangan at suportahan kami na makamit ang aming pangarap sa buhay. Kaso, hindi ganito ang nangyayari sa karamihan sa atin. Alam ko na marami sa mga nanonood ng programang ito ay maaring walang ama o may kakilala sila na walang ama. Nakakalungkot. Pero ito ang realidad na dapat nating tanggapin at hanapan ng solusyon. Bakit nga ba importante na may isang ama sa tahanan? Tignan na lang natin kung ano ang nangyayari sa Amerika. Nitong lumipas na taon lamang, merong 1,000 bata na walang ama nang pinatay. 3,000 naman na mga batang walang ama ang namatay dahil sa drugs. 3,200 na mga kabataang walang ama ang kumitil sa kanilang sariling buhay. At 14,000 na mga batang walang ama ang nakulong. Hindi nalalayo ang sitwasyon natin dito sa Pilipinas. Maraming bata ang nawasak ang kanilang buhay dahil sa kawalan ng mabuting ama na siya sanang gagabay sa kanila sa tamang landas na tatahakin. Yung iba, may ama nga sila pero hindi naman naging mabuti at pinabayaan lang ang kanilang mga anak. Alam nating lahat ng pamilya ang pundasyon ng isang matatag na komunidad. Kapag ang pamilya ay nasa mabuting sitwasyon, pwede nating sabihin na ang komunidad at ang buong bansa ay may napakagandang kinabukasan. Ngunit kapag ang ama ay wala sa tahanan, nakikita natin kung paano gumuho ang isang pamilya at dahil doon, ang isang wasak na pamilya ay maaari ding magresulta sa wasak na kabataan. Ika nga ni Jose Rizal, ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Ngunit dapat hindi lamang doon tayo magtatapos. Dapat nating isipin na ang magulang din ay ang pag-asa ng bayan. Kapag wala mga magulang, sino ang gagabay at aaruga sa mga kabataan? Ang pagiging ama ay isang malaking responsibilidad. Kaya nga, tinatawag nating haligi ng tahanan ng mga ama dahil sila dapat ang magbibigay ng malakas na pundasyon sa pamilya. Subalit, nakikita natin sa ating komunidad kung paano nagiging responsable ang karamihan sa mga ama. Marami ang tumatakas sa kanilang responsibilidad. Matapos mabuntis ang isang ina, ang ama ay biglang nawawala. Kung hindi man, nagkakaroon ng kabit at napapabayaan ang pamilya. Ang ibang ima, imbis na magtrabaho at buhayin ng kanilang pamilya, ay andun gumagawa ng bisyo, nagsusugal at kung ano-ano pang walang kwentang bagay. Kaya, para sa mga amang nakikinig sa mensaheng ito, ang tanging pakiusap ko lang sa inyo ay huwag kayong gagawa ng anumang makakasira sa inyong pamilya at sa inyong mga anak. Isipin mo ng gusto ang kinabukasan ng iyong mga anak. Sa Deuteronomy 6:5 verse 7 ay mababasa natin, ibigin mo si Yahweh na iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong lakas. Ang mga utos niya itanim ninyo sa inyong puso. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak. Pag-aralan ninyo ito sa inyong tahanan, sa inyong paglalakbay, sa inyong pagtulog sa gabi, at sa inyong pagbangon sa umaga. Sa madaling salita, bilang ama at bilang magulang, ang iyong responsibilidad ay hindi lamang magtatapos sa paglalagay ng pagkain sa inyong hapagkainan. Datapwat,
Parte ng inyong responsibilidad ang pagturo ng utos ng Diyos at kung paano mabuhay bilang isang alagad niya. Para naman sa mga kabataan na walang ama, eto ang mensahe ko para sa inyo. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Hindi ka man nagkaroon ng mabuting ama o isang ama na nasa piling mo ngayon, meron kang ama na nasa langit. Siya ang iyong ama na laging andyan para ikay mahalin, protektahan at angyatan. Gaano ka nga ba kamahal ng ating ama sa langit? Ang sagot ay makikita sa isa sa mga pinaka-popular na verses sa Bible, John 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pagmamahal ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang nag-iisang anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ganon tayo kamahal ng ating Ama. Sa sobrang pagmamahal niya para sa atin, kanyang ibinigay ang kanyang nag-iisang anak para sa atin. Binayad niya ang pinakamalaking halaga para lamang tayo mabigyan ng pagkakataon na maging kabilang ng kanyang pamilya. Kaya, sino ka man, may ama o wala, pwede kang tumakbo anumang oras sa Panginoon. Ibigay mo sa Kanya ang iyong problema. Isuko mo ang iyong buhay sa Kanya. At hayaan mo siyang gabayan ng bawat takbang na iyong gagawin. At pag ginawa mo ito, ang buhay mo ay magbabago. Mas magiging masaya at mapalad dahil ginawa mong Ama ang ating Panginoon. Yun lamang po. Ako po si Joshua Infantado ng Biblical Truths TV na nagpapaalala sa inyo na lagi kayong matuto, mapagbigay at maging